Meron tayong itong ingredients sa Big Mac. Spaghetti sauce, elbow macaroni, mushroom, garnish ba, cheese, butter, spam, ham, chicken breast, bawang, sibuyas at bell pepper, at ground beef. Bago ang lahat, tayo mag-slice muna ng ingredients. Hiwalay natin pang toppings mamaya. May nabibili namang ganitong slice na kasi yung stock namin ay karing buo. So, kailangan ko siyang slice na maninipis. Ilaga ang elbow macaroni. Nakasalang na rin ang ground beef. Igisa na ang mga ingredients. Chicken breast, isalang na rin natin ang cheese sauce. Sunod natin yung ground beef.
mushroom. Bawang at sibuyas. Next, yung spam at ham. Paminta. Bell pepper. Spaghetti sauce. Two-pack. Simutin natin at sayang. Lagyan natin ito ng butter para mas masarap. Cheese. Malapit po siya. Lagyan natin ng konting sugar para may konting tamis. Yan. Okay na. Ihalo na natin yung
Sa 1 kilo, 3 large pan ang magagawa. Lagyan natin ng kaunting mozzarella cheese. Ganda naman tugtog ng kapitbahay. Makaka-copyright ka. Lagyan natin ng bell pepper na design. Red and green.